Yan, Sukat exit. Diretso tayo, Makati tayo mga lods. From Pilenbes pala, wala na akyata papuntang Skyway. Ayan, nakaalpas na tayo sa traffic kanina. Ano tayo? Approaching Nichols na tayo. Nichols Toll Plaza. Sabay natin yung mga truck. Labasan ng mga truck ngayon. C5 yan sa kanan yan. C5 yan. Diretso tayo. Paano tayo? Pamakati tayo. Approaching na tayo ng Magallanes.